Hindi ka rin irugi nga pa sa papagayam. Dito lagi tinapalabas, ni pagayam tayong Rodi nga napoluan. Di map-map-nek. Idi kalman laing. Idi kalman laing manunimi. Tanakigtutak itimbaga ni William Akabsat Kumano. Anya ta ko nam? Anya ta ko nam? Ni Manong mo't. Taltalumot pala putot mo. Kaya na dada palang elementarya. Hadayo ka pa kag senior citizen. Sulot kan sa matan. Pakiulit ko na. Nakalawlawag man dyan ang ngig mo ang imbaga. Pakiulit. Inulit mo man. Didalpasan. Sige. Di ko nakmanong. Ilakok datadaga nga tawid ko. Apa ilakong? Tawid da ita. At apang usarak ti kwarta nga paglakwak manong. Iya po iya. Ano pong sarang? Kahit ko't mga nagnaid sa diyay siyudad. Sa diyay mga put up ti negosyo. Ano klase ng negosyo? Basta. Kaya po, panunot ka ng imbag, ading ko, mga nagbabawi kanto. Sa bagay, awan ti mangiparit ken ka, tatawid buletan. Nagbingayan ta, titawid ta. Tawid mo, tawid ko. Maumakon, nagtalon eh. Kada tartarakin titingkuin. Diyak kahit nagtalina eta ka manalon. Kahit ko tagnegosyo. Takdakal ti umasenso, parang asenso biyag no, agnegosyo. Yan tanging kit ko ha. Naglukat ba di klase? Siyempre, kadwakto na nagiti ubing mi nga mapansad di syudad. Dadyon kinilili. At ang itbayar man. O, pa'y nga ron. Nakasaysayang nga din ko. Apay nga, niya pala gamit sa pulim ti biyagyo. Hangkay man nga gagrigat ha. Nakasa nga gagrigat. Marigata na karod nagtaltalo na yun. Napiyakan ka ata saan ka mauma. Nataltalo na at ayan mo. Ading ko dahil ito tiniriingan ta nga panagbiag. Agtalon. So nga, ano sa kata na karod? At bukod mo nga balayin. At bukod ko abalay. Talo pa kitiputot ko bakang nga tatududua. O. Ano man na sa bulam? No bagas, adda. At nakasagaan ng isaang mo. No si daan. At ulat nating dita. At matarakin mo nga manok. Di mo likat ti manok. Di parti ka manok. O saan makasidsidaan ka ti kalding. Katarakin ka ti kalding. Basta kahit ko lang ipakadaking ka manong. Kahit kasano ti kadakkel ti pangilakwa. Kita nagdamag agad. Ti presyo ti per square meter. Ado ay, ading ko. Adalang harod ko. Adda ko mga harod kwartak. Hindi ka pala mapan umutang. Ti pagpunam. Nga sa mo ilakla ko ti taga. Sinong harod pautang kanyak? Alaman? Malagsada manong no, pautang ka. Ada or nung mi. Ngayon sa may harod mabaling ipautang kay ka. Matlagayam. Harod na. Agpanunot ka na yung pag ading ko, William. Panunot ma, just in case, apo naka-English pa or high school graduate lang. Kas pagarikan, di mo amo. Kas pagarikan, damulugi ka. O, kahit mapukaw din naglakom ti daga. Kasi anong aradutan? Hanggang mga mulugi. At analis mga kasawa iti, negosyo. Di na mabaling nga panunutem nga umuna. Kaya ito yung mga agpatpatang. Panunutem. Panunutem na giti disadvantages na. Di umuna akang runaan na panunutem. No kas pagarikan ta, malugi ka. Ang kami nga malugi man. Kas pagarikan ko nakmanayin. Ang tinegosyo at pa nakalugi. Mabaling nga na pindasita, tunokwan. Buwas ba ti mapastrek yun? Ti panunutem ading ko, kakompetensya. Nadya pagpustam ko makit, awang kakompetensya. Okay. Ngayon to no, adan to kakompetensya mo.
agtultuloy ka ta, tinapintas nga income mo. Wala pa na natin. Basta, nalpas desisyon ko manong. No makakita akong di buyer, ilako ko. Kalpasan na, agpa-assure kami mo ten. Nagwing-wingi-wingak manong nemi kabayatan nga iyo sursurot ko at panagkitak tumad adayon nga kapsat ko. Imasdag matitel mga asawa. Pagbagaw nga nalaing, di kapsat mo, lakay. Nangigmon samat, nakasalot pa ng pagbagak yung kuwan. Kat kuna naman nga orean niya ti bagbagak, hangkong maigawid iso na, nga ilako na di daga. Hindi nga ta, baka na. Amo na nga ta ito. Sigurado, takil di pamatik, nga ni Senate ng sugsug ka ni William. Amo mo tinda dyan. Di ba? Dadya abirat mo. Iso tatalda nga madlaw kung saan nga mapapnik. Siyempre, hamad na rumam tirigat isuna. Di ba? Napiyakan ka, tagbad para ta nga nagkapo iti kataltalunan. Ngayon ni Seni, di makil nga kwa, nasaya ti biyag na. Iso nga din na maanusa dito. Iso laki din ang sugsug. Hala kita, no iso kano kwayat ta, di iso. Dito nga tangarot balay da. Kabigatan naman nun nami nakasapsap ang imay ni William. Anong? At the buyer ko. Ito malam, naginawat kam ton. Ti titulo, ken ti kwarta. Kabigatan na, agpasyunod kam tumatin. Ay, wanggam, jabalay, tabalay yo. Di na ba't kahit agatangin? Ngayon na tapay gumatang, house and lot, agad ilakok pa eh. Ating ko, nung as pagarigan tagpagpakasyon kayo, pagyanan nyo nga rod, nung agbakasyon kami di kayo lapulos agbakasyonin. So ang hamoy laklakon, di balay yo. Tanap yan lang aisot, adda ka pakalaglagi pa. Just in case, taadada ka sa mapasamat, adda pagsubyanan nyo. Kaya mo da gumatang ang talaga ilako. Manupang lakon. Barbaring kayak. Kaya no sikat gumatang nga nalakalaan. Sige, nga manunong nga ron. Kaya di pa kasaraak. Sa bagay. Sige manong. Baloram na tan. Isupit na yun tipuunan mi. Imbag na igawid ko ti house and lot manong. So, ang ida kapakadadan, lain kami manong. Ipag. Kaya una, good luck. Agan-anat kayo. Nakas pagarigan man, taga-prosper ta negosyo yo, tiyo mo nagalaglagi pa nyo, agin inot kayo, agornong kayo, saan ka nga agbarbaryo boy. Insulsurot mi, di pa nagkita mi ti asawak manong nemi agrama matan na talungan nako. Nga nang buya iti ayudan. Wen, nag-iinarakop man digiti kakasinsin manong nemi. Digiti anak ko kan digiti putot niya William. Nangik ko itay. Makasangkam to ng bakasyon. No adak dun sa Di Manila, napimpintasak tumanin ko na nilili. O siya, guguhapok ton. No, atak sa siyudad, kunamit ni John. Alakit sapay kuma. Sapay kuma. Ta agbalegida. Ket kasi ti dati banong nemi masapo ak ngagriing, agkapeak, sak sumalog italtalon, asikaswak na kiti tarakin ko, kalpasan na, mabangko pasyaran na kiti mulak nga nateng, ket mabalin ng marves, ibaga kanukan iti asawak nga mangala iti kakaduaming ag-harvest. Kaya no ma-harvest minton manon nemi at dan talong komersyante nga umay mangangkat. Ay kagamak tumanan ti ko artahan sa ako ihawat iti asawak. Inayo mo ko rin ti ornong. Kani, naksayan di ornong tata, binayadan tata house and lot da William. Bakit pakiananos mo ka na mapandalusan, tapos saan nga krukop ha? Kaya sumampol ka matan ti mabaling nga mang agkasera tapos gasta,
kada pangastrikan ta. Siyempre, no, ipakaseta ta, kumit kita, baka mapasublidan tumit lang dati pananggatang ta. Anong nemi at dan talo nga bulan, nga awan ti pamilya, ti kapsat ko, idi agring ti cellphone ko. So, dito ni William. Hello, ating ko. Manong, kumusta? Estoy. Kasi dati, talon na ta, talon, bangkag, balay, karayan, waig. Wala, tayo sumat kayat mo. Pasaray matagpay iliak, kasi dyan. Kaya takay ngay, kumusta kayo? Duwa nga bulan, manong. Jay, negosyo mi. Nakakita kami iti inupaan mi nga pwesto. Nga sinagmad iti inupaan mi nga balay. Ket, manong, makabulan nga mapastrek, nagdakil. Ano naman tinegosyo? Resto bar. Resto bar. Uy, pamigat, pangaldaw, pangrabii, sa inom, itirabii. No resto bar, anong naging empleyado yo? Waiter, lalaki. Ngayon, at na babae nga kadwami, itirabii. Di kita GRO. Wait. Pero nga, naka-ado tirabii manong, pero may ibusang kami di pir, ngayon naman. Ay, sapo ya. Bakit mayat man? Baka no, sumarunong nga bulan, makagatang kamto tilukan mi. Wow. Kastoy ato basan so anong? Boom! Nadagos. Alakit na siya ta atin ko. Nasiyahat. Ulitek. Agin inot kayo. Agurnong kayo. Kaya, baring no awantot ka kompetensyayo. Kalpasan tinem nga bulan manong nemi tinawagan nakmanin ni William. Manong! O, abay. Agbakasyon kami. Kaya na. Orta sa Mr. Break. Alawan la. Sorpresa tulad na di kita. Pasarabok ka na kayo. Oh, good. Anak ba ti nagsapsapo lang. No niya man ti magusto. Anam naman nga gusto kang sarabo. Alakit pakaraksak ko na yatin ko. Kumusta kami ti balay? At problema ita nagbakasyon kayo. At agkasera Ay. Kasano nga kabayag yo? Baka talulangal daw. Medyo umakar dan to pala nga. Ore kat talim-limada mo lang. Ano nga tanong ko dito kayo balag agtaros. Sana, di malabalay mo Akas to yung roden. Talungal daw, nga at limang sangka pamilya, dito na balay nga yan. Wala, sang patang mumit lang di balay mo Siguro ka, lakok, ginatang ko, di ba? Nalibatan sa mata natin ko. Ayaw na nga. Kastulat ang roden. Ag-check-in kam tulad tayo sa sentron. Ngayon, umay kam tumala dito Tapno, sasangot tayo ng akwa. Hindi kam tumala sentro nga maturong. Ag-check-in kam tulatan. Sige nga ron. Nalipatan mo sapit ka. Gaya ron na ginatang ko ka. So ngayon, pakasera ko na. Mas nga rin naman, umay kam dito before tipangal daw ni bigat. Tagsagana ka mo na. Bumayadak to. Pumarti ka tiba isang baboy. Uno-duwa nga baboy. Bayadak to. Tagayab ka karita karuba. Tagpadaya tayo. Duwa nga baboy. Magpaparti ka pa ito. Ore 5 kakalding. Saka ito malabasit gumatang iti ikan ka natin. Alawan adin ko. No kaya't mo agad. Mangupaak pa di tambor. Tambor? Abi di tambor. Kita pangsangay. Pangkwa. Tamburan na ka. Tamburan miti ko Ti panagbakasyon nyo. Imagine, 6 months. At dalugan nyo. Uy, makita mo doon dilugan mi. 2 tilugan mi. May isang kotse. Kaya may isang van. Ngayon dati van di itugot ko. Iyawit ko. Mayat man. Wala. Talagang mayat.
kadagpay sumanong nemi maribongbong dagiti kakabagyan ken karoba mi idutungtengen ti may sa aban. Nakaw, nagdakkel ti nagbalbaliwan ti kapsat ko. Nagngina ti reluna, karawatan na, nakareban, nakakupgwapo. Kastamot ten giniipag kong eseni. Apo, kunam no artista. Agramang maten manunay mi dikiti kaanakak. Nakaw, talagang sa balit lang ada. Pinalpalakpakan da ida manunay mi. Hey. Thank you malagip yung lugar tayo. William, Jenny. Ako po, talaga nga pamaklang kayo. Inom lang ang bulan. Ay, napindas teknolosyo dya syudad. Karuba, kabagyan. Resto bar ko naman. Kang kanawin nga mapunpuno, itibigat, aldaw, rabii, ti restaurant mi. Ha? Kit mo yan ha? Iso nga nakagatan ka mga dagos, duwang lugan. Yung kas makita yung tarwatan mi. Ha? No, kumatasan ko inla ako dyan daga. Kataltalo na kinatibalay mi. Agad na awang kumakasta itang asenso mi. Baka tultuloy ng agat pitak. Pitak-pitak ti sakak kada imak, no? Yung tultuloy ko tinagtalon. Ay, Manong, kumusta? Gustoy. Paragan ka. Ay, bakit? Tit mo matan akin ni abirat mo. Data asarabo ka. Hindi kitubing. Magan eh. Magan. May samat na agbabatog, agpipila manong nimi nga mangalakad agiti sarabo da, naggatang da talagat sarabo. Apo nakarkaro pa yung balik bayan manong nimi. Nagpapangan kami, nagpadaya kami, nagiinom, dikiti mayat, amunat uminom. Kredita din manong nimi, ti absat ko, ti total aming nga nagastos ko. Dato ni. Dato amin. Oo. Simad na kaya, mano. Apo, nagbangbang na ta, kwartamon. Bangman ta, hanggang ma-hold up. Okay. Kayan, bonus mo. Thank you, ating ko. Ay, gatang kumadla na ito, nagiti ko, nasapsapol. Kan mang dadaktot, tanda na kita, nagparty ka nagluto. Mano tandan da? Limada eh. Sag lima, sa ribu da. Mana yan? Okay yan. Nagmalmalim da dito ay aking ka nagawid na mutlayang tama panda maturog iti nag-check-inan da nga hotel. Kalpasan na, imay damanin ti kapigatan na, manunay mi nagpadaya damat manen. Ngem, unay nga nagarbo. Digiti lang asidagan nga karuba tinayaban mi. Kadito may katlo nga aldaw, manunay mi nagpakada dito, handa ng aldaw. Imay dala di maos nga nagpakada. Kami manong! Karuba, kabagyan! Ito na lumanin ti bakasyon nyo, William. Baka kalpasan mo rin tinam nga bulan, umay kami man nagpakasyon. Sige. Good luck. Sabi ko ba't nagtultuloy si swerte yun di syudad. Inam nga bulan ngagpaiso ti na palabas, manong nimi, hindi ta dagtug-tug-tug itiri daw. Apag isubag ka nakariinga kun manong, agsapan, maparang itataltalon. Luman ng tugtog. Sino ka talaga ito, ya? Arubang nga ta. Mabita, kumayon. Di may lokat kuntiri naman nagkiktutak. William? Manong? Naman nga bulan, sipod na di nagbakasyon nyo, di ba? Uwan. Nga mapagkas tamat na tilangam. Dapat natin pinas namin ginangarilom. Kwentas mo umadan. Kenapa? Kailangan si kaipag. Manong, mabaling ka din nga. Dumanon kami, pay. Dumanon kayo. Kabaliktad mo dati lang ayo. Kaya di lang ayo, di damo yung nagpakasyon. Ana? Dada ni, bakit ko na? Ay, da kayo? Da kayo ka diya? Abi mo tagastat lang ayo. Gwapo ka na kapimpintas kay Eddie, damo yung nagpakasyon.
Yung may apaitan. Ay bakit? Mangin pakastoy ka man ti kape. Wano itam lam na tayo na. Kada kayo, ubing. Ano ti kayo tiyo, may sagana? Ha? Kayo ag kape. Ag gatas. Gatas lata ng gel. Sige. Gatas kin kape. Bakit? Isagana masit. Nakaringmot na kita kay anak mi. Ay, Kasin. Api kastoy matlala ngayon. Apay matin. Lugan nyo. Hanggang mga naglugan, Kasin. Ay, nag-commute kami. Naglugan kami kwa. Bus. Sa kami markila ti tricycle nga. Nangitulod kada kami dito. Kasi lugan yun. Apay ako matipindas mo. Ako matigwapo yun. Di magderak ba nung namikit na panak iti kusina, dinanunak dito'y ni William. Dito tangang kabay, awagis. Telma, ipakasipon ito sa alasan ha. Ibati man tata kape magin ni William dito. Nagtungbal mo ti asawak man nung nami sa Jeddah Salas, nga nagyan, irinto da kami mat ka ni William dito'y. Abay, yan na tapasama. Husto di ko na manong. Naganar kami. Ngimi di adan, kakumpetensya mi. Bumasbasid ba't tending kami. Sa amin ba't nga panunot na kurnong. Gatang idini siya, hindi ka nakit nanginginang rawatan na. Kastamit ka nakit anak mi. Feeling bak nang damat. Sanda nga mapnik, numanot kayat da nga, allowance da mapaniskwela. Kastakmet. Nagkurso na da, ti mesa ka, dagiti GRO. Inkasera. Bilumot to, na naman. Tilad damat na pagatang na. So nga, abasta-basitan di mabaspastrek. Taadot ka kompetensya. Naglaing kaming kastos. Ay nga inot. Nalako may dikiti duwang halukan. Alahas, kada dumapay nga mabalimi ilako. Naging gawang pulusin. Nolabsak tag sa umanong katapag pag-isulang pinagpleta mi nga nagawin. Manong amok no anya ti marikrik na, William. Sakit, nan? Tanong nagtumpal ka kumakanya kiti. Nga sa among ilaklako ti tawid mo nga daga. Ada ko masublia na mita. Kastamat na di balay. Manong, pagyan namin nga roden. Nakita. Makiyan kayo dito na. Kabayatan nga pagsapulak na kita'y akas kasera di balay. No sa doon akaranda. To, into no, makasapul umakarandan. Isunto na, tipapanyo sa dyan. Ago pa kay mata. Rupeng ka di amas tao ka, ading ko. Balay ko na dyan. Ginatan ko king ka. So nga nagyang kayo man, kasera kayo. Agbayad ka tibinulan. Pangalam mi nga di pagbayad mi. Kan pangalam mi tigatang mi tibagas nga isang mi. Kaya di ka sa pulan yung kituping. Kaya sumapol ka na trabaho. Uno may nagtulungan dyan taltalon. No, may katulungan ka sa nung aron. Tandanan ka, tinaldaw. Muna saan, sumapol ka sa baling trabaho. Construction. Abing aming nga di kayo nagurnong. Abing nga di yung sinakbayan. Kung nakada kayo idi, hanggang gasgastar, agin inot kayo, agurnong kayo. Yung manat na pasama.
instant millionaire. Aging kang instant poorer. Apo, agasin mo ngamin ta. Hinam nga bulan, kat dadwa nga lukan yon. Kung alahas, nga nakaginginan na kita arwatan nyo. Nalagi mo di ko naking kaidi. Nga danto dumteng, adanto tumaod nga mangkompetensya kada kayo. O, gusto. Kaya na gurnong kayo kumaidi, or ada mangkompetensya kada kayo, ada gigaman nyo pala nga kwarta, puunan nyo. Di kan tumat ngamin map-map nek. Nagsayat dito eh. Ado dito ti sa among gatangan. Ija nga syudad, ultimo nga asin, ultimo nga nateng, gatangin nyo, di ba? Di tapay ti may isa nga naggastusan mi. O, makikita? Pagkasiraan, upa, bill ti darum kada bill ti kuryente. O, dito, yan, bill ti darum dito. Aga po iti bubon. Nung makasitsadagan natin, nangatut na pamalimungan natin nandita. Libre. Nung makasitsadagan natin karne, tarakan nga lang ti manok. Ikurkuram mo lang nagita kalaban ti, unang di kita narigreg nga nanganganan nyo, ikurkuram mo lang katawan. Mayat. Napagkakit din sa syudad, nagatangan nyo aming nagatangan. Dito ikit, ato pa libre. Presko pati akin dito eh. Manong, pag yan aming arod, kaya dapat bakante nga kwarto. Di agkakawartan kay amin na nasang kapamilya. Ita inakasalita ni Delphin. Jay agkas kasera di walay. Teka kida ti oray 2-3 aldaw nga mangkita at pagkasaraan na sa bali. Kasama tutulag mi. Just in case nagsubli kayo, umakar kayo. Kunak kadagking kuwan. Isong ita nagsubli kayo, katsang kayo nagsubli pa di syudad, balik sa probinsya, balik sa away. So nga, ibuso mo ta kapem. Ta, inak kasalita ni Delphin. Pamarak tumatin mapakita na kita tarakin ko, kaya kastamatan na kita mulak. Inak talaga, nagsasirpatan nila. Abag isumit manong naming inak sinangat ti bukatot ko. Apo, tiyamba, ado? Nahatot na lamas na. Ada yung pailakok, manong naming kini Telma, kaya adalabati, nga pinangal daw mi, kaya nabati, nga pulutan minto it kamalman mo. Iniredi mo lang aldaw manong naming nakasapul ni Delpini, ti pagkakaranda. Imakarda, napangkam timulong nga nagkakar. Aging kang ididedumit lang rabi, manong nemi, sadyamit lang tinagturugan daw William. Balik sa sariling bahay. Saan nga sarili ata? Ginatang ko madidig. Nagsubli dito, manong nemi, kit nagsasango kami minom. Minom ka. Baka di mo kay ti Jane. Baka stage side ininumim sa Jay. Balik sa gin. Nagpulutan ka. Tas hangatak, di bukatot ko. Pare William, pare. Istorya ka man tinada. Paspasamak mo yung syudad. Kunan ni manong mo William, kat timay sa pay nakabrukan nyo, kat ada ka no, ingkabalay mo nga GRO. Wen. Nalapsat kami at 17 taon na. Ama, na yun 17 taon na. Pero may nakalaplapsat kami. Pero may dilpata maamin nga sulit ko na. Kukut sa kanak. Ibang matasan na kang inapan eh. Bakit mo? Ama na, agkaraapahan kami din. Sana ibagang aglalaki ka naman. Ay, susako yan. Da kayo lang tinangbrok ti negosyo yun. At least, naraman namin naganas nga panagbiag. Ngamit ha, naraman namin nakarigrig at panagbiag. May isang taon lang nga nagganas kami. Ita, tungpal biag nga grigat kami. Manong, kasanod tulag ta di balay, binulan nga agupa kami.
Kaya una ta balay ko nga rod. Anang ko ha. Imbes nga pag-upak, ininutak lang nga isubli di nangilakwak ka. Mayat man ha. Ininutok nga isubli ka niya. Kahit na hanga upa. Ito mapasubli mo na di bayad mo kanya kidi. Ay bayad ko keng ka. Balay mo tumanin. Nagyaman nagmanong. Tulungan nagditaltalon. No kayat mo. Muno saan. Sumapol ka iti. Pagtrabaho mo sa bali. Nagnamay sa dya Una na namay ka, kasi ka nga ti boss. Agito duwa ka lang, agbaon ka lang, di ba? Nagalakla ka, agtutugaw ka lang. Huwag nga ron. Kahit di matiseni, isot kahera. Huwag. Ita na trabaho nga rin asawam. Ano nga tayo isot ti umay di taltalon. Duwadang ang gabiran. Mayat mo ta. Tapno ta ka duwadang ang babae, makisurot ka ni Telma, asawa. Ngayon baka di na kayo sumalog. Hindi mo jak pinaputang nga simalog kat kapilitan nga sumalog na. Nunas kan nga manglupay tila ba kataramidan nan. Hana? Ang bali nga labanderan ti asawa mi dito ta rich tilanganan. Noan niya digitim baga manong name ni William ket isot na pasama. Construction manong name tinagtrabahuan na. Narigat ti ka sa saad na manong. So nga dadigiti kundaway nga papet-petak ti kapsat ko. Ni, imbas ko mga mangtanagak ti bayad at ti balay. Sikawa ti mangtid manong. Nayon na daman pagkurkurangan nyo. Imbaga ta mapasalog mo ni baka mo ti taltalon. Dakkel ti itulong da ni Telma. Imbaga ta amuna manglut ti laba. Uwang nga rod. Masapul Tapno makaurnong kami para di pa nagbasa da kiti duwangan nakmi. Napiyakin ka manong. Ta sigurado tinaranya ka masakbayan da kiti anak yun. Nganda kami. So sapo. Nagrigat nagtrabaho ti construction. Pero may nagrigat. Mas asya nakatalaga kadakwada manong name isod ka po na ako nga iba kinibakit ko ang pasare pa pabutpatan nati kwarta digiti duwa nga kapsat nga kaanak akman. Nga kunak met ka digiti anak mi nga kakaasyan da digiti kasinsinda no adada iti eskwela. Naman anang arod kadisot kinayat ti akapsat ko. Napadasan na ba't ati bimak na nagbabae pa Padas na, hindi na malipatan. Din tumot kami mapapnek, tibiyag dito sa talon, manong naming. Ala, sabi ko mata mapapasa da amin di kita anak na duwa, na isudan tumot di kita ubing, iti mangitag ay ka rin naganak karakwala. Kastaman ti bagbagami manong naming kadi talungan nakmi kini Telma. Aramidam iti amin, iarado mi ti bagimi ti taltalon, tapno maipayam mi idati naranyag, amasakbayan. Dahito, manong name iti pagkasarita, ket thank you, itilaing mo nga nang ibasa. Sabi ko man, adamat na itad ko nga liwliwa, palaag, karigiripadak nga nagbuya, mapnek tayo kuman, iti adda ka na tayo. Sante agang misyon, tatadiab mo, no anyat mapasamak. Masapol ng intay, agsakbay, ako nada. Tuyagyaman nga pagayam mo, Rudy. Thank you, King Karodi, iting ka pa ng istorya, at pakasalitaan nyo, itikabsat mo.